Hello. Punta tayo ngayon sa Central London. Na-try nating mag-street photography in a square format. Medyo nag-i-snow din ngayon, so sana may mga snow pa doon na natitira. So yan, may mga snow pa dito. Sana ganyan din sa Central London. Sasakay ako ng bus papunta doon. Tsaka after noon, sasakay ako ng tren. Kita-kits. Dumating na tayo. Dito tayo sa London Bridge Station. Ito yung gagamitin ko na camera. XT30 tsaka 10-24 lens. Ang plano is Tower Bridge. Tapos etong street na to. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Kasi mga snow pa. Malamig. Nasa 1 degree hindi ngayon sa Central London. Nandito tayo ngayon sa Tower Bridge. May mga konting yellow pa dito. May snow pa. Pero hindi siya ganun kadami. Natunaw na siya. So, nandito tayo ngayon sa Shad Thames. Dito sa Jamaica Road. Makita nyo dito, yan yung parang mga bridge na nagdudugtong sa isang building dito sa kaliwa at sa kanan. Sa magandang spot din siya for picture. Palabas na tayo dun. Papunta na tayo dun sa ilog sa River Thames. Sobrang lakas ng hangin. Grabe. May snow pa. Pero dito, nakita nyo, may mga natitira pang snow na hindi natutunaw. Try natin to dito na foreground tong malaking bakal. Malaking angkor. Munti ka na naman ako madulas. Pangalawang beses na. So, tatawid tayo dun sa kabila. Pupunta na tayo dun sa mga buildings. Nararamdaman ko na medyo manhid na yung mga daliri ko. Sobrang lamig. Itong parang spaceship na to. The Gherkin. Yung parang spaceship na yan na building. Yan yung next target. May isa akong nakuhaan kanina. Babae. Nakatayo siya dun. Sobrang ganda nung color ng damit niya. Kaya pinicturean ko siya. Ito yung tsura. Nakakit na tayo dun sa Tower Bridge. Ang Tower Bridge, pag may malaking bargong dumadaan, tumataas tong part na to dito. Ito yung part na maangat pag may malaking barkong dumadaan sa ilalim. So, mga ganyan siya, para sila nahihiwalay. Magpainit na tayo dito sa Tesco. Hindi ko na kaya, malamig. Sa sobrang lamig niya, naninigis na yung ulo ko. Noo pala, hindi na kaya na ng noo. Sarap, mainit. Kuha tayo ng crackers. After ng mga ilang minutes na lakaran, dumungaw na rin siya. Ayun na siya. Dumungaw na yung parang spaceship. The Griffin. Ayun na siya. Oh my God. Kailangan ko natasan yung ISO ko. Para talaga siyang spaceship. Ngayon, hanap na lang ako ng magandang composition. Magandang pwesto. Kung saan pwede. Ang problema sa ngayon, may ongoing construction. Sa malaking construction tong mga crane, pulang crane. Sobrang nakaka-distract. So, ang gagawin ko, doon ako sa likod ng building na yan dahil may ongoing construction dito. Saka sa ngayon, masyado pa akong malapit. Try kong layuan at doon sa kabilang side, maghanap ako ng pwedeng gawing foreground. Okay, kita sa kabila. May nakita akong pwedeng i-foreground dito. Itong upuan na may mga snow. Hindi na ako nag-square format dahil hindi na niya kaya yung frame. So, nag 3x2 na ako. Ayan, para makuha siya lahat kasi hindi siya kaya pag square lang.
May maganda sasakyan dito na Audi. Gawin ko siyang foreground. Grabe. Grabe niya. Para talaga siyang isang malaking spaceship na pwede nang lumipad. Grabe. Gahanap ako ng pwedeng gawing foregrounds. Grabe, ang laki niya. Nandito na ako sa kabilang side niya. Pwede to. Sorry. So, ito yung napili kong setup composition. Naka ISO 400 ako, f16, shutter speed 15 seconds. So, yan. Medyo mahirap maghanap ng foreground composition. Ito yung mga nakuha ko. Tinry kong mga composition. Nandito ako ngayon sa Leadenhall Market. Maganda yung lugar na to. Nadaanan ko lang siya noong naghahanap ako ng area na mainit kasi sobrang lamig. Namanhid na yung kamay ko. So nakita ko tong market na to. Sobrang ganda niya. Ayan. Kumukuha na ako ng composition. So ito rin yung mga ibang composition ko sa lugar na to. Sobrang ganda. Yung feels niya napaka English style na retro. Grabe yung mga design ng mga building. Makaluma. Ganda dito. Buti na discover ko to. What's up? Nandito na ako sa tren. Pauwi na. Hindi ko na videohan yung mga ibang pinicturean ko kanina. Pero eto yung mga pictures na nakuhanan ko na hindi ko na videohan dahil madilim na tsaka masyado nang nag-focus dun sa mga long exposure shots. So after nung Haymarket, kumuha ako ng picture dun sa bank station. Tapos ito yung mga pictures tsaka yung ibang kuha ko na pictures. Thank you for watching. Peace.